umaga, Pilipinas. Ayan. Kaganda ng langit ah. Ay kami magluluto lang ng tabayag. Bilis-bilis eh. Anong po parang magluluto ah. Lagyan na ng bawang. Lagyan mo na, ayan. Lagyan ng bawang. Ay, lagyan na ng sibuyas. Para kami pamula, no? Bilis nga yung makaluto. Ay, agad ako ng aming gas. Ang aming gato ay lagyan na ng sibuyas. Talagang yun ay manyaman. Lagyan mo ng papaya. Ano? Opo. Ayan. Talaga akong pagkabang oh. Ay ayan na. Lagyan ako namin na papayag. Ayan. Sarap. Lagyan naman sarap. Para lalong sumarap, lagyan ng magic sarap. Magic sarap. Pero sana yung ating chef. Dahil bagong graduate sa Harvard University. Ano yung Katinas. Ayan, lagyan naman pampasarap. Magic sarap. Pampasarap. Talagyan din natin mamaya ng sardinas. Ayan, para lalong sumarap. Hindi na, tataklo ko na. Amin hong lalagyan ng isang basong tubig. Ayan, para maluto ko ng ayos. Tama na. Takloban mo na, mamaya huli namin bubuksan. Ayan, nagahong ganda ng sikat ng araw na ari. Talaga naman. Ayan na ha. Yung sikat na si Haring Araw. Kaganda. Ha? Umaga ho! Tamay, ayan. Binuksan ang ahay. Talaga ho. Ayan, kaya ho eh, matamis ho ang lasa. Tinibagong pitas. Mamaya lang ang malambot na. Mura-mura pa na. Ito lang. Tama-tama lang sa pagkakapit sa kapitbahay. Ayan, ay walang paminta. Nasa paminta, mami, nakitiga. Ano palang lagyan ng asin? Nakakalimutan palang lagyan. Talaga naman, ayun na. Sumarap na. Ayaw na kung kumani. Timusan mo. Timusan mo, ika nga kung may lasa. Laling-laling natin mamaya ng sardinas. Okay talaga. Lambot na. Talaga mabango ma. Ipagbukod mo ng kuya ng konti mamaya. Kailan hindi pinami sardinas. Ilasa na. Ayun mo, tinimusan na. Ayun. Oh, tinimusan na. Ay talagang. Sa madlig ako, tinan talaga ay. Pahiling ko na magic sarap. Ayan, tinaklo ba na mamaya ako ulit. Ayan, amin nang ulit na buksan. At talagyan namin ng sardinas. Talaga naman. Ari mo kapala sa rini sardinas. Ayan naman. Nilagay naman namin kasama yung sardinas. Talagang para mag-aagawang payata sa laman. Tabi ko marami ata. So, ito? Ano naman? Ito, pinagkasya. Sakto eh. Ano? Sakto. Wala kang paminta. Yung icing kahit walang paminta. Dudurugin ka? Durugin mo na. Pag-aagawan lang din yan. Tignan natin. Hindi naman yan. Hindi ko pala na rin nasa isda pa. Ayan na. Yan ang aming almusal. Ayan. Ayan na. Maluto na. Nagkakunting ang na lang kami kakain na. Kulang na lang itong tigtikim. Ayan. Tigim. Ganda ng araw. Isang umaga sa inyong lahat guys. Ayan. Taray kakain na.